Yan, magandang araw sa inyo mga ka-idol. Balik na naman po tayo sa ating munting YouTube channel, Idol Search TV. Po. Dito po kami ngayon sa Alamid Resort Hotel and Function Hall dahil may okasyon po yung kaibigan namin first birthday. Pero bago po ang lahat, please subscribe my YouTube channel, Idol Search TV, like and share. Thank you. Samahan po ninyo ako sa aking pag dito sa Alamid Resort at ngayon po natin yung munting okasyon ng ating kaibigan. Ayan. Magandang araw sa inyo mga idol. Halina kayo, samahan ninyo ako. Ito po yung swimming pool nila. Ayan. Ano po natin na wala pang mga naliligo, wala pa yung mga bisita. Yan, ang ganda po ng swimming pool ng lugar. Mamaya pakikita ko sa inyo yung kabuuan ng Alamid Resort. Nandun pa sa unahan may mga building na kastilyo, parang nasa palasyo. Maganda yung yung ambience, maganda yung hangin, preskong presko, makahoy. Dito nagpiprepare yung nagpiprepare pa lang sa function hall. Dito gaganapin yung okasyon katabi ng swimming pool. Ayan, may kwarto pa sila dito. Maganda yung kwarto mga ka-idol. Ganda, maaliwalas, malawak itong resort. Maganda. Dito yung yung iba nag-swimming na mga ka-idol. Ayan, may nagpipicture yan. Ayan, maganda yung lugar. Ito parang nasa barko. Ayan, ganda. Ayan, ito yung birthday. Si BBU. Ayan sila. Naliligo na yung ibang bisita. Bisita pala. Yun palang nasa barko. Nasa ship. Gayun. Si BBU. Ayan yung my birthday mga ka-idol. 1-year-old birthday celebration. Ayan, BBU. Ayan po si BBU. Happy birthday. Tara ay. Up. Ayan yung natin, visitors. Naliligo. Yan mga ka-idol. Entrance na, ito yung entrance ng Alamid Resort. May hanging sila. Hanging overview. Si Jackie pa sa toran. Yan. Wow. Jari lo. Ito parang nasa bangka, parang bangka to, parang barko. Yan. Ang ganda niya. Ito pala yung Alamid Resort na Buwaka, Marilisora.
Ayan sila, masayang masaya sila. Oh. Wala pa yung ibang bisita, wala pa. Ito na yung mga nauna, mga anak natin, anak namin ni Mrs. Yan. Ganda na. Ayan, ito yung pinaka ano ng Alamid, pinaka swimming pool. Ganda na. Mga idol, yan na. Sila. Yung ano yan, dancing cottage. Dancing, ano? Parang sayawan, ano? Hindi pala. Cottage. Ganda. Dito mamaya, siguro dito mamaya mapupuno to ng mga pata. Ayan, meron na pala isa, oh. Ano? Malalim, malalim. Malalim pala dyan, ano? Oo, kaya-kaya naman, ano? Hindi ka magbili, oh. Mahulog ka. So may mga ano, may mga fountain na tumatama galing sa bangka, sa barko, tumatama sa tubig, oh. Dunya Rosario cruise ship, mabuhay. Dunya Rosario cruise ship, mabuhay. Ay, siguro ito yung may ano na, siguro yung ano nito, yung may-ari seaman, kasi ano, yung ano niya, yung design niya parang barko, yung isang swimming pool niya. Parang nasa loob ng barko yung isang swimming pool niya, oh. Ganda rin, ano. Social yung cottage nila, oh. Maganda yung cottage. Mga ano, mga pure na kahoy talaga. Mga yung mga sa ninunupang kayo, mga amurawon na sinasabi, mga kaidol. Tingnan niyo yung haligi, talagang ano pa, maganda. Maganda yung cottage nila. Yung haligi nila, oh. Ano pa? Amurawon talaga, eh. Talagang tagas. Ito yung ibang ano nila. Wala pang masyadong naliligo dito sa swimming pool. Ayan. Ito si Bebe, relax na relax. Saka si James, yung kapatid. Ayan. Relax sila. Habang wala pang maraming tao, relax muna. Yan po mga ka-idol, yung ano ng Alamid Resort. Yan. Mamaya pakikita ko sa inyo pag marami ng mga naliligo, yung kasayahan, matutunghayan po natin mga ka-idol. Tara! Ito po yung
may birthday ngayon, mga ka-idol. Nagtugong si Bok na mag-online niya. Ayaw ni Bok. Dali masaya na lang sa amo. First birthday video. Ayan, gwapo na. Ito yung cake, birthday cake, BBU. Si at Hoy! Isa ka riyak na lang kami! may daraw. Ano to man?